Detalyado na ang forma. Babatiin niya ang bawat masasalubong niya. Tulungan niya si Lola sa pagtawid niya. Pupulutin niya ang kalat na makikita pa. Sasabihin niya good morning sa teacher niya. Pag-uwi ay magmamano kay nanay at tatay niya. Tatapusin ang assignments, pati na mga projects niya. Hapunan ay ihahanda para tsibugan na. Huhugasan niya ang plato, tsaka maglalaba. Itatanong kay nanay kung may gusto pa siya. Bago siya matulog, magpe-pray pa siya. Yan ang bagong buwan, sana nga ay may ganyan. Yan ang bagong buwan, sana nga ay may ganyan. Paparapapa, yeah. Hindi siya nagmumura, hindi siya nanlalamang, hindi siya tinatamad, nagsusumikap pa. Hindi siya pabaya, hindi siya pabigat. Alam niya ang mali pero hindi siya nagtatangka. Hindi siya suplado, hindi siya nayayamot. Lagi siyang nakangiti kahit malungkot. Hindi siya manloloko, hindi siya babaero. Alam niya ang tama, yan ang bagong buwan. Yan ang bagong buwan. Yan ang bagong buwan. Yan ang bagong buwan. Yan ang bagong buwan.